At ngayon po, tayo po ay nasa huling week na ng December. At sasabihin ko pa rin po na official na rin na pwede namin kayong batiin ng Happy New Year. At ngayon po, patuloy po tayong babanggit ng mga pangalan ng ating mga taga-subaybay. Kagaya po ni Teresita Denia, Vilma Singh, Lucia Ocampo, Jonalyn Pinera Mateo, Ricky Pan Proelda, Hazel Mahiliano, Nelson Tibuso, Bert De La Mata, Bong Abner Apolinario, Garland Cambe, Glo Alcana, Nelson Suyat Pasibe, Boni Corpus, Teresita Denya, Elaine Marquez, La Bernandez at ang kanila pong church, Letty Calosa, Jobert Calosa, Alexis Calosa, Mayet Clemente Vasconcilio, Ed Orbita, Melvin Lastima, Lorena Bautista. At patuloy po kaming bumabati sa mga kapatid pa rin po namin natin na patuloy pong sumusubaybay kagaya po ng mga kapatid natin sa tabako sa mga lugar po na patuloy na ginagamit ang talakayang ito na kanilang source of discussion sa kanilang Sabbath School. Magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon po, tayo po ay magpapatuloy sa pinakahuling linggo ng ating talakayang ito ang pagkabuhay na maguli ni Moses. At kagaya po ng ating palaging ginagawa, atin po muna nga anyayahan ang patubay ng ating pong Panginoon. Tayo po yung manalangin. Ama po namin banal, sa oras pong ito kami minsan pa lumalapit sa iyo na nagpupuri, nagpapasalamat at dinadakila ka sapagkat halos matapos na taon ay patuloy mo kaming ginagabayan patuloy na iniingatan, patuloy na pinagpapala, at patuloy na iyong pinagkakaluban ng pagkakataon upang makapag-aral, upang makapagbahagi ng iyong banal na salita. O amang banal, ngayon ay aming inaala lang muli ang kapanganakan ng aming Panginoon. Yan ay dahilan sa iyong dakilang pag-ibig at sa iyong panukala na kaming lahat ay mga ligtas sa pamagitan ng pagkamatay ng aming Panginoon doon sa cross. Kaya dinadakila po namin muli ang iyong pangalan at ang aming Panginoon sapagkat sa kadahilanang yan kami ay nagkaroon ng pag-asa at nagkaroon ng uh, kasiglahan at ng pananampalataya. darating ang araw, ang lahat ng kahirapang itong aming nararanasan ngayon ay mawawala na sapagkat iyong babaguhin ang lahat ng bagay maging ang aming mga pangangatawan. O amang banal, muli po nawa kaming pangunahan ng iyong banal espiritu sa aming pag-aaral sa oras na ito. At patuloy naming makita ang mga katutuhanan na iyong nais na ihayag sa amin. At ito'y aming mapanghawakan at aming maibahagi sa iba na hindi pa nakakaalam ng katutuhanan iyong ihinahayag sa pamagitan ng iyong mga propeta. Pagpatawad po lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong sa Amen. At atin po ngayon basahin ang ating susing talata. Sa Judas 9, data po at ang Arkanghel Miguel na makipaglaban sa Diablo na kipagtalo tungkol sa katawan ni Moses ay hindi nangahas gumamit laban sa kanya ng isang hatol na may pag-alipusta, kundi sinabi sa wayin kanawa ng Panginoon. Sa kabuuan ng aklat ng Deuteronomeo po, ipinahayag ng Diyos ang kanyang pagmamahal, katwiran at kadakilaan at ginamit niya si Moses upang ihayag ang mga katangiang ito. Hindi lamang sa mga aral na ibinigay niya kay Moses, kundi sa pamamagitan ng karakter ni Moses. Subalit dumating sa punto na kinailangan si Moses ay mamatay na tila man din nag-iba ang larawan ng maawain Diyos. Ngunit kung pag-aaralan nating mabuti, ang buong kaganapan, ay makikita natin ang lubos na pag-ibig ng Diyos at pagiging makatarungan. Pag-aralan natin ang huling bahagi ng buhay ni Moses. Ang mga katanungan pong ito ang ating magiging basihan ng ating talakayan ngayon. Ano ang naging kasalanan ni Moses sa unang tanong? Pangalawa po, maliban sa pagkakasala ni Moses, ano pang dahilan na siya ay hindi pinapasok sa lupang pangako? Pangatlo, paano ilalarawan si Moses bilang tao at leader? Number four, anong mabuting balita ang makukuha natin sa kamatay ni Moses? At panglima, anong dakilang pag-asa ang itinuturo sa atin ng buhay ni Moses at ng banal na kasulatan? O ngayon po, atin po itong pag-uusapan, ano ang naging kasalanan ni Moses? Alright, atin pong titingnan dyan sa bilang kapitulo 20, talatang 1 hanggang 13. Ano ba ang sinasabi? Okay, ang sabi po dito, ang mga anak ni Israel, ang buong kapulungan ay dumating sa ilang nang sin ng unang buwan at ang bayan ay natili sa kades. Si Miriam ay namatay at inilibing doon. At walang tubig na maiinom ang kapulungan at sila nagpulong laban kina Moses at Aaron. Nakipag-away nakipag, -away, nakipag -away ang bayan kay Moses na nagsabi, sana ay namatay na kami nang mamamatay ang aming mga kapatid sa harap ng Panginoon. Bakit nyo dinala ang kapulungan ng Panginoon sa ilang na ito upang kami at ang aming mga hayop ay mamatay dito? At bakit ninyo kami pinaahon mula sa Egypto upang dalhin namin sa maraming lugar na ito, sa masamang lugar na ito? Hindi ito lugar na bukirin o ng igos o ng ubasan o ng mga granada. At dito'y walang tubig na maiinom. Sina Moses at Aaron ay umalis sa harap ng kapulungan at nagtungo sa pintuan ng toldang tipanan at pa. Ang kalawalahatian ng pang ang Panginoon ay nagpakita sa kanila at nagsalita ang Panginoon kay Moses na sinasabi, Kunin mo ang tungkod at tipunin mo ang mga kapulungan. Ikaw at ang kapatid mong si Aaron at magsalita kayo sa bato sa harapan nila upang magbigay ito ng kanyang tubig. Sa gayon ka makakalabas ng tubig para sa kanila mula sa bato gayon ka magbibigay ng inumin para sa kapulungan at sa kanilang mga hayop. At kinuha ni Moses ang tungkod sa harap ng Panginoon na gaya ng iniuto sa kanya. Tinipo niya, tinipo ni na Moses at Aaron ng kapulungan sa harap ng malaking bato. At kanyang sinabi sa kanila, makinig kayo ngayon, mga mapaghimagsik, ikukuha ba namin kayo ng tubig sa malaking batong ito? Itinaas ni Moses ang kanyang kamay at dalawang ulit na hinampas ng kanyang tungkod ang malaking bato at ang tubig ay lumabas ng sagana at uminom ang kapulungan at ang kanilang mga hayop. Sinabi ng Panginoon kina Moses at Aaron sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakita ang aking kabanalan sa paningin ng mga anak ni Israel, kaya't hindi nyo dadalahin ang kapulungan ito sa lupay na aking ibinigay sa kanila. Ito ang tubig ng Mereba na kung saan nakipag-away ang mga anak ni Israel sa Panginoon at ipinakita niya sa kanila na siya ay banal. So, mapapansin po ninyo rito, mag-aapat na pong taon na na sila ay sama-samang naglalakbay, napakarami ng kanilang nakita na mga kababalaghang ginawa ng Panginoon alang-alang sa kanila. Subalit sa pagkakataong ito ay patuloy na sila ay nakikipag-away kay Moses at sinasabi pa nila, mabuti pa sanang namatay na kaming kasama ng aming mga magulang. So, dito po makikita natin na si Moses ay talagang napiko na. Siya ay nagalit na. Kaya ang sabi niya, kayong mga mapanghimagsik. Hindi na niya tinawag nga kagaya ng kaniyang dating tawag mga kapatid. <laughs> Kundi ang sabi niya, kayong mga mapanghimagsik. Ah, pangalawa sabi niya, ikukuha ba namin kayo inilagay na niya sa kanyang kapangyarihan yung magbigay ng tubig. Hindi na niya ibinigay sa Diyos yung kapangyarihan at karapatan na magbigay ng maiinom ng lahat ng pangangailangan ng bayan. So dito ay medyo malaki talaga yung kamalian na nagawa ni Moses. At ang pangatlo, ang wika, pinalo niya ng makalawa yung bato. Ang sabi ng Panginoon, magsalita ka Kapag pinag-aralan po natin sa 1 Corinto ay sinasabi na yung batong yon ay si Jesus Cristo. So, pinalo niya si Cristo ng makalawa. Dati nang pinalo niya ito ng una, na ibig sabihin, si Kristo ay isang bisis lang dapat papaluin o isang bisis lang siyang mamamatay para sa atin. Subalit, nasira ito dahilan sa galit na dala ni Moses. pang ang wika ng Panginoon, hindi kayo sumampalataya at hindi ninyo ako binanal sa harap ng bayan. Mga minamahal, kapag ka hindi natin pala pinanampalatayanan ang Diyos, hindi natin siya sinunod ng letra por letra sa kanyang sinasabi, ang wika ng Panginoon, hindi ninyo ako inaaring banal. Kaya napakalaga po na talagang Susundin natin ang lahat ng mga sinasabi ng Panginoon, come what may. Mapikon ka man, magpigil ka pa rin. Ito po ang kasalanan na nagawa ni Moses. Kaya siya ay hindi na pinapasok doon sa lupain ng kanaan. Okay po. At ngayon po sa pangalawang katanungan, maliban sa pagkakasala ni Moses, ano pang dahilan na siya hindi pinapasok sa lupang pangako? Yan. Na, uh, titingnan natin dito sa Deuteronomy 31, talatang 2. Ano ang sinasabi? Kanyang sinabi sa kanila, ako'y isandaan daan at dalawampung taon na sa araw na ito. Hindi na ako makakalabas pasok. At sinabi ng Panginoon sa akin, huwag kang tatawid sa hurdang ito. Yan. Maliban pa ron sa kanyang pagkakamali, ang wika, si Moses matanda na. Isandaan at dalawampung taon na. Bagamata malakas pa siya, pero siya ay matanda na. sabi niya, hindi na ako maaaring lubabas pumasok. Ibig sabihin ay matanda na talaga si Moses, kinakailangan ng siya ay mapalitan sapagkat uh, napakahaba na nung no, kanyang paglilingkod sa Panginoon. At yun ang kagandahan ng Panginoon, na hindi niya ikaw pahihirapan ng sobra-sobra, kundi kapag ka nagampanan mo na yung iyong gawain, ang Panginoon ay nagbibigay sa atin nang uh, isang pagpapala, yung pagpapala ng kapahingahan at kapag minsan ito ay kapahingahan sa kamatayan. Huwag po sasama ang loob natin kapag dumating na tayo sa punto ngayon sapagkat uh, ang maganda ay tayo ay naunawa ng Panginoon yung ating mga kalagayan. Okay po, at ngayon naman po, paano inilarawan ni Moses bilang tao at leader? Inilarawan si Moses bilang tao at leader? Uh, tingnan mo dyan sa Deuteronomio 34, 1 hanggang 12. Ano bang sinasabi? Ang sabi po, pagkatapos ay umakyat si Moses sa bundok ng Nebo mula sa kapatagan ng Moab sa taluktok ng Pisga at na nasa tapat ng Jericho at pinakita sa kanya ng Panginoon ang buong lupain ng Gilead hanggang sa Dan. Ang buong Nep tali ang lupain ng Ephraim at ng Manassas at ang buong lupain ng Huda hanggang sa dagat ng Kanluran, ang Negev at ang kapatagan ng Libis ng Jericho, na lungsod ng mga puno ng palma hanggang sa Zohar. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Ito ang lupain ng aking ipinangako kay Abraham, Isaac at Ahakob, na sinasabi, Aking ibibigay sa iyong binhi, aking ipapakita sa iyong, ngunit hindi daraan doon. Kaya't si Moses na lingkod ng Panginoon na matay sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon, Kanyang inilibing siya sa libis sa, li, sa lupain ng Moab na nasa tapat ng Beth Peor. Ngunit walang sino mang tao ang nakakaalam ng libing niya hanggang sa araw na ito. Si Moses ay isang daan at dalawampung taon gulang nang siya mamatay. Ang kanyang matay hindi lumabo ni ang kanyang likas na lakas ay humina. At ipinagluksa ng mga anak ni Israel si Moses ng tatlumpung araw at mga kapat sa mga kapatagan ng Moab. Natapos ang mga araw ng pagtangis at pagluluksa para kay Moses. Si Josue, na anak ni Nun, ay puspos ng espiritu ng karunungan sapagkat ipinatong ni Moses ang kanyang kamay sa kanya. Pinakinggan siya ng mga anak ni Israel at ginawa nila ang gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moses at wala pang bumangong propeta sa Israel na gaya ni Moses na kilala ng Panginoon ng mukhaan. Walang tulad niya dahil sa lahat ng mga tanda at mga kababalaghang inutos ng Panginoon na niya sa lupay ng Egypto kay Paraon at sa lahat ng kanyang mga lingkod at sa kanyang buong lupain at dahil sa makapangyarihang kamay at sa dakila at kakilakilabot na ginawa ni Moses sa paningin ng buong Israel. So makikita po natin ano, si Moses bilang isang leader, napakatapat talaga. Siya ay naging masunurin sa Diyos. Magmula pa roon sa Egypto, siya ay naging masunurin na sa Panginoon. Ang wika, siya ay tapat. Napakabuti. Kaya siya naman ay umabot ng isang daan at dalawampung taon na pinuno, subalit ang kanyang lakas hindi nagbawas. Yung linaw ng kanyang mata ay hindi nabawasan. At isang leader na hindi sakim sa kapangyarihan. Nung alam niyang sapat na ang panahon na ipinaghalog sa kanya ng Panginoon para mamuno, kanyang inilipat ang kapangyarihan, sa kanyang kaibigan na si Josue, na siyang pinili ng Diyos na papalit sa kanya. So dito po ay pinapakita si Moises bilang uh, leader na masunurin, tapat, at talaga namang mapagpakumbabang puso. Okay po, at ngayon naman po sa pang-apat na tanong. Anong mabuting balita ang makukuha natin sa kamatayan ni Moses? Yan. So napakalaga po nito sapagkat so, uh, kapag minsan iniisip natin na yung kamatayan ay isang uh, parang sumpa. Uh, tayo'y takot na takot sa kamatayan at tayo'y malungkot na malungkot kapag tayo'y namamatayan. Natural po 'yan sapagkat so, tayo ay nagmamahal. Subalit so, anuman nating gawin may kamatayan talaga ang tao. Ang tanong, anong magandang balita? Mayroon pa bang magandang balita sa kabila ng kamatayan? So, titingnan natin sa 34, 5 at 6 ng Deuteronomio. Ang sabi po, kaya't si Moses na lingkod ng Panginoon ay namatay sa lupain ng Moab ayon sa salita ng Panginoon, kanyang inilibing siya sa libis sa lupain ng Moab na nasa tapat ng Bet Peor, ngunit walang sino mang tao ang nakakaalam ng libingan niya hanggang sa araw na ito. So, ang wika, si Moses namatay, inilibing ng Panginoon. Alam ng mga Israelita kung saan inilibing si Moses. Subalit, hindi nila matagpuan hanggang ngayon. Ang wika, hinanap nila sa pagkata nung matapos na yung kanilang pag-iiyakan, Uh, sila'y isang buwan na talagang malungkot na malungkot nang matapos na yung isang buwan na kanilang uh, pag-aayuno, kanilang pananalangin. Hinanap nila kung saan inilibing ng Panginoon. Subalit, so, hindi nila natagpuan. Bakit kaya? Tingnan po natin sa sinasabi sa Hudas, talatang 9. Ito pong Hudas ay ito yung kapatid ni Kristo sa laman. Hindi po ito yung Hudas na Iscariote. 9. Subalit so, si Miguel na ang kanghel ng makipaglaban sa Diablo, at nakipagtalo tungkol sa katawan ni Moses, ay hindi nangahas gumamit ng isang hatol na may pag-alipusta laban sa kanya, kundi sinabi, sawaying kanawa ng Panginoon. Yan. So, dito, nais na i-claim ni Satanas, i-claim ng diablo ang katawan ni Moses matapos na siya ay mamatay. Subalit, sinaway siya ng ating Panginoon at siya ay dinala sa langit. At alam po natin nang si Kristo ay malapit ng uh, dakpin nang siya ay nalulungkot na nanalangin na pakita sa kanya si Moses at si Elias bumaba ang wika mula sa langit. So mga minamahal, ang kamatayan pala ay hindi yun ang katapusan. Akala ni Moses yun ang kanyang katapusan sapagkat uh, sabi, dahilan sa inyong uh, katigasan ng ulo, tuloy, hindi ako pinayagan ng Panginoong makapasok doon sa kanaan. Pero ang hindi alam ni Moses, ang panukala ng Panginoon, kaya sinasabi na siya ay matutulog na sa kamatayan sapagkat siya ay bubuhay yung mag-uli ng Panginoon at dadalahin sa langit. Kaya dito po, napakagandang balita yan. Kagaya ng sinasabi sa Apokalipsis 14.13. Basahin mo mami yung sinasabi sa 14.13. At sabi po at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito, mapapalad ang mga patay na namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinabi ng Espiritu, sila magpapahinga sa kanila mga gawa, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Ayan, mga minamahal, kapag tayo pala ay nakay Kristo, kapag tayo ay nananampalataya, kapag tayo sumusunod sa lahat ng kaluuban ng Diyos, ang wika, mapalad ka kapag ka ikay namatay. Bakit? ikay makapagpapahinga sa lahat ng iyong mga gawa. Makakapagpahinga ka na sa lahat ng kahirapan sa mundong ito. Subalit, ang lahat ng iyong ginawa, susunod yan sa iyo. Iyan ang napakagandang balita ng kamatayan ng isang nananampalataya at sumusunod sa ating Panginoon kagaya ni Moses. At ngayon po sa huling katanungan sa ating topic na ito, anong dakilang pag-asa ang itinuturo sa ating buhay ni Moses at ang banal na kasuratan? Yan. titingnan natin dyan sa uh, 1 Korinto 15, 13 hanggang 22. Subalit kung walang pagkabuhay na maguli ang mga patay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. At kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan at ang inyong pananampalataya ay wala ring kabuluhan. At kami ay napatunayan pang mga bula ang saksi ng Diyos sapagkat kami ay nagpatunay tungkol sa Diyos na Kanyang muling binuhay si Kristo na hindi naman niya muling binuhay kung totoo na ang, ang patay ay hindi muling binubuhay. Sapagkat kung ang mga patay ay hindi muling binuhay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Kayo'y nananatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Kung gayon, ang mga namamatay kay Kristo ay napapahamak. Kung para sa buhay na ito lamang, tayo, umaasa kay Kristo, sa lahat ng mga tao ay tayo ang pinakakawaawa. Subalit ngayon, si Kristo ay binuhay mula sa mga patay na siyang unang bunga ng mga namatay. Sapagkat yamang sa, sa pananamagitan ng isang tao ay dumating ang kamatayan sa pamamagitan din ng inyong tao'y dumating ang pagkabuhay na maguli ng mga patay. 22. Sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. So, mga minamahal, katunayan, may pagkabuhay na maguli. pagkat si Moses, namatay. Maliwanag po siya sabi, siya ay namatay. Datapot siya ay buhay binuhay na maguli ng Panginoon dinala sa langit at nanaog mula sa langit ng si Kristo ay dinarakip o darakpina ng uh, mga sundalo para palakasin at uh, ipaalala sa Panginoon yung pagkabuhay na maguli at palibhasa si Kristo na buhay na maguli tayong lahat ay mayroong pag-asa na tayo ay mabubuhay na maguli mamatay man tayo. So walang masasayang lahat ng ating pinaghirapan, lahat ng ating pinagalan, lahat ng paglilingkod, pagtatapat natin sa Diyos, baga tayo'y idat na ng kamatayan, walang maaring humadlang sa atin sapagkat babalik ang Panginoon sa isang kisap mata, sa pagtunog ng trompeta, sa ang wika, ang trompeta ng Diyos ay tutunog at ang mga namatay kay Kristo ay babanguning muli muling mabubuhay at tayo ay sasalubong sa Panginoon at tatahang kasama ng Panginoon magpakailanman doon sa kanyang kaharian. So mga minamahal, ang kamatayan ni Moses patunay na may pagkabuhay na maguli. Si Kristo na matay na buhay na maguli. Ito ang ating panghawakan. Mayroong buhay na maguli. Ang mahalaga, tayo ay masumpungang na kay Kristo. Tayo ay masumpungang nananampalataya. Tayo ay masumpungang sumusunod sa lahat ng kalooban ng Diyos datnanwan tayo ng kamatayan, walang masasayang kahit isa sa ating mabuting gawa. At kung sa kasakaliman man tayo may nagawang pagkakamali, kung hindi tayo humiwalay sa Panginoon, at ating ipinahayag ang ating kasalanan, siya ay tapat at banal na tayo ay lilinisin sa lahat ng ating kalikuan at patatawarin sa lahat ng ating mga kasalanan. So mga minamahal mga kapatid, ito po ang mabuting balita ngayong Pasko. Okay, at ngayon po ay tayo po ay nasa huling part na ng ating pag-aaral. Ito po iiwan namin sa inyong mga katagang ito na magpatuloy nating alalahanin at maunawaan ang ating pinag-aralan. Una po, ang labis na galit ay nagbubuyo sa maraming kasalanan, lalo't higit sa pagkawala ng tiwala sa Diyos. Pangalawa, minsan hindi natin naunawaan ang mga pasya ng Diyos, subalit so ito ay tiyak na sa ikabubuti natin. Number three, ang pagsunod sa lahat ng mga utos ng Diyos ay naghahatid sa mahaba at di kalidad na buhay. Pangapat, ang kamatayan ay isang mahalagang kaloob ng Diyos sa kanyang mga anak. Number five, dahil si Kristo ay namatay at muling nabuhay, tayo ay nabigyang karapatang mabuhay na kasama niya, magpasawalang hanggan, panghawakan natin itong matibay. So mga minamahal, sana po ay naging maliwanag at salamat po sapagkat kayo patuloy na sumusubaybay, sumusuporta sa gawain ito, patuloy ninyong isineshare ang pagpapala na ng Panginoon ay kamta nating sama-sama at muli, minsan pa, ay sinasabi kong Merry, Merry Christmas sa inyong lahat at sa lahat ng ating mga mahal sa buhay. Sana sa pagtatapos ng taong ito, patuloy na tayo'y sumasampalataya, tayo'y manatiling malusog, malakas at handa sa pagbabalik ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito kami po ay muling lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, nagpupuri, dinadakila ka sapagkat ginabayan mo po kami sa buong taon ng aming mga pag-aaral, buong taon ng aming paglilingkod. Dumaan ang mga kalamidad, dumaan ang mga uh, karamdaman, kamatayan at ang pandemya data po at iningatan mo kaming ligtas at malayo sa kasakunaan at patuloy mong pinagkakaluban ng pagkakataon upang makapagpuri, makasamba at patuloy na makapagbahagi ng iyong pabalita sa sangkatauhan. Oo, mga banal, salamat po sa malaking pribilihyo na iyong pinagkaloob sa amin. Muli po nawa kaming pagpalain at tulungan, gabayan sa papasok na taon. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong sesu Kristo. Amen. mga minamahal, mahal, happy happy New Year po sa ating lahat.